Hello guys! Today guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-set up ng drone. So, this is our aircraft. Ito yung ating remote. Meron tayong battery. First is unfold the front arms forwards. And second is unfold the rear arms downwards. So let's unfold this forward. And then downward. Okay. Sa remote po tayo. So unfold this. Open. Kasi dito natin ilalagay ang monitor natin. Then meron tayong joystick. Lagay natin ang joystick. Okay. Connect the monitor. Ayan. Okay. Make sure that we already downloaded the software, the DJI software. That's our software. Switch on the aircraft, click once and long press. Okay, kita nyo gumalaw, saka tumunog, ayun. And then, nag-blink-blink na yung ilaw niya. Here, open natin to. Same procedure, press 1 and then long press. Okay, so tumunog na siya and then nag-connect na siya sa aircraft natin. Ready for takeoff. Okay, so guys, take off with caution. No GPS signal, aircraft unable to hover. Fly with caution. Okay, fly pa rin tayo. So nasabi ko na guys ang mga function dito. So let's take off. Punta doon, taas, up and down, and then ikot, yan, ikot lang, ikot lang, and then go forward and backward, left and right. Ayan guys, ang ating function ng ating joystick. Okay guys, kung gusto nyo mag-record, pindutin nyo lang ito guys. Ayan. So, nagre-record na siya guys. Ayan, recording. Tapos kung i-end nyo na guys, dito lang. Dito ulit. Teka, ang function pa pala nito, guys, ang function nito is dito. Pag gusto nyong
ibaba ang lens. Ayan. Sa floor, sa ground, pwede. Ipindutin nyo lang ito. I-roll nyo lang. Then, kung balik nyo lang. Ayan. Yan ang lens. Tapos, if mag-end na tayo, dito lang ulit. Ayan. End na ang record. Then, kung sa picture naman guys, dito sa kabila, sa right, meron dito. I-click nyo lang din. Ayan. Picture na siya guys. So, click nyo lang ng click. Ayun, click. Click na. Ayun, click. Isa pa. Click. Ayan. Okay? So, ang map is running. Ayan. So, guys, ganun lang. Ganun lang po kasimple ang ating drone. Ayan. So, let's land. Let's land. Thank you for watching my tutorial. Okay, landing. Landing. Oh, ayan na siya. So, nag-land na siya. So, pwede na natin ito. RC not connected na. Thank you for watching my video.